Hello. Magandang gabi po sa inyo mga kapwa ko mga OFW. Assalamualaikum. Kamusta na po sa lahat? At hari nawa kayo po ay nasa maayos na kalagayan. Good evening po sa lahat po ng mga kapwa ko mga OFW. Saan man po panig kayo ng mundo naroon ngayon. Good evening po sa lahat. Ito po si Kaagapay Bong. Nakita ko itong message sa akin tungkol po doon sa guidelines ng DOLE sa pagbibigay po ng financial assistance na $200 kada OFW according po doon sa guidelines. Ayan po. Ayan po. Okay? Okay. Ito po ang nakalagay dito, advisory on the Department of Labor and Employment's Financial Assistance Program. Ito po sa loob sa Philippine Overseas Labor Office sa Riyadh, sa Eastern Province, at sa Jeddah. Kung tatanungin po ng mga kababayan kong nasa Saudi Arabia kung nasaan po yung lugar ninyo, kung nangyari, Qasim, Hail, kayo po ay nasasakupan po ng Riyadh. Kung kayo po ay nasa Taif, Makkah, Madina, Tabuk, Yanbu, Jisan, Najran, Kamis, kayo po ay nasa Jeddah na Philippine Consulate po na jurisdiction. Kung kayo po ay nasa Eastern Province, kayo po ay under ng Jubail, kayo po ay nasa ilalim po ng Eastern Province ang Jubail, Damam, Hupuk, Kapji, Al-Kubar, at yung iba pa nakalapit lugar po ng Eastern Province. Yun naman po sa mga Kuwait, tandaan niyo po sa mga nanonood po, kahit po kayo ay nasa Kuwait, nasa Dubai, nasa Bahrain, UAE, and other parts of the Middle East and Asia, basta't may polo, lahat po ito, iisa lang po itong advisory ng DOLE para sa pagbibigay po ng financial assistance na $200. Okay, what is DOLE ACAP for OFWs? Okay? DOLE ACAP for OFWs, one-time financial assistance of US $200 or Philippine 10,000 pesos or is equivalent to the local currency of the host country to displaced OFW due to COVID-19. Ang ibig sabihin po nito, ito pong sinasabi ng DOLE ACAP for OFW ay ito ang one-time na financial assistance na $200 or halagang 10,000 na ang equivalent nito doon sa bansang kinaroroonan mo. Halimbawa, ikaw ay nasa Saudi Arabia, ano ang equivalent ng $200? So, palagay mo ng mga nasa 750 Saudi Riyals. Ganon din po sa mga ibang mga lugar, kung hindi ko lang kabisado kung ano yung nasa Kuwait, na dinar, and sa Qatar, and other parts of the Middle East. Okay. Para po sa ito, kailangan po, empowered po kayo rito Ito pong binibigay ko po sa inyong information na ito, official na po ito, na galing po sa ating Philippine Overseas Labor Office na guidelines para sa pagbibigay ng mga financial support para po sa inyo at maintindihan ninyo kung ano po ito. Who are covered and eligible? Sino po ang mga covered po ng itong tinatawag nating financial assistance? Una, regular and or documented OFWs. Pangalawa, qualified undocumented OFWs. At pangatlo, itong mga balik manggagawa. So, paliliwanag po natin ito. Dito muna tayo sa number 1. Ito pong who are covered and eligible. Regular, documented OFW. Dito po sa nakalagay po rito,
kung sino ang mga covered na regular at documented OFW who, number 1, have experienced job displacement due to the receiving country's imposition of lockdown or community quarantine or having been affected by the disease. Ito yung katotohanan kung sino po yung natanggal sa trabaho. Dahil ng corona, dahil sa inimpose po ng pamahalaan ng anong bansa na hindi muna mag-ooperate or tinanggal sa trabaho. Yung talagang totally talaga natanggal. Kasi no work, no pay pala yung isa. Tinanggal po sa trabaho. Yan po ang nakakalungkot. Have experienced job displacement due to the receiving country's imposition of lockdown or community quarantine or having been infected by the disease. Ito po yung number 1 tungkol doon sa who are covered and eligible sa pagtatanggap ng $200. Binabagalan ko po para maintindihan po ninyo mga kaagapay yung ano po yung nilalaman ng advisory. Para po sa inyo ito at para maintindihan ninyo. Number 2, must still be at overseas job sites or in the Philippines as balik manggagawa or already repatriated to the Philippines and must not receive any financial support, assistance from the receiving countries or employers. Ibig sabihin, ito po yung mga regular na documented na mga OFW na tinanggal sa trabaho dahil sa coronavirus crisis at sila ay nasa job site pa or nasa Pilipinas na balik manggagawa at hindi nakabalik dahil sa travel ban at hindi nakatanggap ng any financial support or assistance from the receiving countries. Kung wala kayong natanggap na financial support sa mga inyong pinagtatrabahuhan. Okay? So ulitin ko para sa mga bagong pasok. Regular who are covered and eligible sa balik manggagawa para sa $200. Number 1, regular or documented OFWs who have experienced job displacement due to the receiving country's imposition of lockdown or community quarantine or having been disinfected by the disease must still be at the overseas job sites or in the Philippines as balik manggagawa or already repatriated to the Philippines and must not receive any financial support assistance from the receiving countries. Naintindihan niyo po ba yon? So, yan po yung covered po na bibigyan ng financial assistance. Ibig sabihin, yung pong sinabi ni Secretary Bello na yung pong mga tinanggal sa trabaho dahil po sa coronavirus. Ano ang mga required documents parang proof? Accomplished application form for special cash assistance. Siguro baka galing sponsor ito. Copy of passport or travel document. Of overseas employment. For example, meron kang verified contract, valid verified employment contract or OEC or residence permit yung ikama at katibayan na ikaw ay natanggal sa trabaho dahil sa corona. Malungkot. Yan po yung sinabi. Ang requirement po, yan po nakakalungkot Accomplished application form for special cash assistance, passport, copy of passport or travel document, proof kung meron ikaw ay meron kang kontrata, employment contract, or kung meron kang OEC. At ikaw ay may katibayan na
ikaw ay natanggal sa trabaho na. Okay? Yan po yung mga sinasabi dito po sa covered ng tatanggap ng $200 financial assistance. Nakakalungkot. Pero kailangan sundin to dahil ito po ay official na binigay po ng ating polo para po sa mga kababayan natin dito po sa Gitnang Silangan at Asya, basta meron pong mga OFW at may polo office. Pangalawa, para naman ito sa mga undocumented OFWs. Marami po tayong kababayang undocumented. Ito po yung kanilang proofs, ha? Qualified undocumented OFWs. Okay? Hindi lang po, ha? Hindi lang. Okay? Number 1, originally regular or documented but for some reason lost their regular or documented status. Ibig sabihin, yung dating mga regular na OFW, yung dating documented, pero nawala na yung pagiging undocumented, magiging documented at naging undocumented na sila. Number 2, not registered with POEA or whose contracts were not processed by POEA or POLO but have undertaken actions to regularize their contract status. Ito yung mga tourist visa na naging OFW. Ito yung mga naging pumunta ng ibang bansa na tourist visa at naging regular silang manggagawa, nabigyan sila ng working visa sa bansang kanilang pinagkatrabahuhan ngayon at doon sila nakakuha ng OEC. Yan po yung sakop pa rin ng mga makakatanggap ng $200. Number 3, not registered with POEA or whose contract were not processed by POEA or POLO but active OWA members at the time of availment. Ito pa. Undocumented ka. Hindi na-process na yung papers mo sa POA. Hindi na-process yung contact mo sa POLO. Pero ikaw ay isang active member ng OWA, makakatanggap ka pa rin ng financial assistance. Naintindihan po ba ninyo? Nasusundan po ba ninyo ako? Okay? So, who? Number 1. Para to sa mga qualified undocumented, have experienced job displacement due to the receiving country's imposition of lockdown or community quarantine or having been infected by the disease. Ito yung mga natanggal din sa trabaho at or nahawaan ng sakit na coronavirus. At kailangan, katulad ng dati kanina sinabi ko, nasa job site pa rin or malik manggagawa or already. Isa lang naman yung kanilang mga requirements At walang na-receive na financial support or assistance mula sa kanilang employers o sa bansa na pinanggalingan nila. Again, ano po ba ang mga requirements? Accomplished application form for special cash assistance, copy of passport or travel documents, proof of overseas employment, valid employment contract o EC, at katibayan na ikaw ay natanggal sa trabaho dahil po sa coronavirus. Ito po, nabalik manggagawa. Ito yung mga para sa mga kababayan natin na sa Pilipinas. Yung mga hindi nakabalik. Ito po, unable to return to host country in view of host country's lockdown due to corona. Yung pong mga kababayan nating nakauwi ng Pilipinas, nagbakasyon, at hindi na nakabalik sa kanilang job site, kung ikaw man ay sa Dubai, Bahrain, Kuwait, Qatar, Saudi, kahit saang bansa, kung hindi ka nakabalik dahil po sa nag-lockdown na, makakatanggap ka rin po nitong 200 assistance. Okay? Ngayon, who? Sino ba? Number 1,
have experienced job displacement due to the receiving country's imposition of lockdown or community quarantine or having been infected by the disease, must be in the Philippines, balik manggagawa, already repatriated to the Philippines, and must not receive any financial support. Okay, ito po ang explanation yan. Kung ikaw po ay nakauwi ng Pilipinas at inabutan ka ng lockdown at meron kang pabalik ka dapat, na-schedule kang bumalik sa bansang pinagtatrabahuhan mo at hindi ka nakabalik dahil sa lockdown, kayo po ay makakatanggap ng financial assistance. Okay? Pero katulad pa rin dati, ano ba ang mga requirements? Have experienced job displacement, di ba? Application form pala for special cash assistance, copy of passport or travel document, proof of overseas employment, verified or example, verified valid verified employment contract, OEC, residence permit, at proof na ikaw ay natanggal sa trabaho. Ito po yung official na sinasabi ng OWA, ay ng POLO pala, ng Philippine Overseas Labor Office mula po sa ating Department of Labor and Employment kung sino po ang official na tatanggap ng financial assistance na $200. Okay? Submission of application. Paano po isasubmit ito? Ito po. Para po sa inyo, mga kaagapay. The eligible applicant shall download and fill out the application form for special cash assistance, special cash allowance. Ibig sabihin, meron pala siyang downloadable pala ito. Itong application form na ito kasi download eh. Eligible applicant shall download and fill out the application form for special cash allowance. The application form and required documents shall be submitted to the appropriate POLO jurisdiction, depending on the applicant's place of residence. Okay. Pag na-download nyo itong form na ito, isasubmit nyo ito kung nasaan po kayong area ng inyong lugar. Watch out guys, yung pong mga nasa Dubai, nasa Bahrain, nasa Kuwait, nasa Syria, check po ninyo yung mga POLO websites or yung mga admin ko po, yung mga kasamahan ko sa grupo. Hanapin nila yung mga link po nito at ipopost po sa page ko para hindi po kayo mahirapan hanapin. Ituturo po namin sa inyo, tuturuan po namin kayo kung paano po nyo ito isasubmit. Pero dito po sa Saudi Arabia, 3 po ang POLO office dito, isang POLO Riyadh, isang POLO Aero, ito po yung Eastern Province, at isang POLO Jeddah. Meron pong mga email address sila, hindi ko na po babasahin dahil hindi nyo rin maintindihan. Ipopost ko na lang po ito dito sa page natin para malaman po ninyo kung saan po ninyo isasubmit ito. Okay, kung halimbawa ikaw po ay nasa area po ng Hail or Qasim, isasubmit po mo po yan sa POLO office sa Riyadh. Kung ikaw po ay nasa Al-Kubar, nasa Adamam, Jubail, ikaw po ay isasubmit mo sa POLO Aero or Eastern Province. Kung ikaw po ay nasa Tabuk, Nazran, Makkah, Taif, Madina, Jisan, Kamis, Abha, ito po ay isasubmit mo sa POLO Jeddah. Okay. Ito po ang note, ang important reminder po ng POLO. Para po sa mga kalaman ninyo ha. Due to the curfew and lockdown regulations being imposed by the Saudi government, the POLO shall only accept online submission. Pag sa mga nasa Saudi Arabia po, online po ang pagsasubmit ng application form para po dito sa inyong mga applyan para makakuha. I'm sorry at alam ko maraming na-disappoint dahil sa malinaw po ang nakasaad na ang mga tatanggap po ng financial assistance yun pong
mga natanggal sa trabaho. Wala pong binanggit dito kung ikaw po ay temporarily hindi magtatrabaho na no work, no pay. Wala pong nakalagay. Malinaw po ang nakasulat doon sa guidelines. Regular, yung mga irregular, at balik manggagawa, pero yung pong natanggal sa trabaho at hindi po yung no work, no pay policy.